Paminsan-minsan, binibigyan tayo ng buhay ng pahinga. Isang sandali na malayo sa mga mesa, mga deadline, at walang humpay na ingay ng lungsod. Ito ang sandaling iyon, kung saan ang mga uniforme ay napapalitan ng komportableng kasuotan at ang mga email ay napapalitan ng tawanan na umaalingaw-ngaw sa hangin. Dito sa mga burol ng Bukidnon, ipinaalaala sa atin kung ano talaga ang mahalaga. Kung ang trabaho hindi ang posisyon, kundi ang mga taong kasabay natin sa paglalakbay. Ang tahimik na sandali habang nagtatayo ng tent, ang mga kaguluhan ng pagsindi ng apoy, ang mga aksidenteng pagbuhos at hindi sinasadyang tawa. Dito nabubuo ang tunay na samahan. Hindi sa kontrata, kundi sa mga kwento at halakhak na ibinabahagi. Sa likod ng bawat maayos na pulong ay isang grupo na marunong tumawa sa sariling pagkakamali. Sa likod ng bawat profesional ay isang tao na naghahanap ng koneksyon, ng kagalakan, ng sandali ng pagiging totoo. Hindi lang ito isang bakasyon. Ito ay isang paalaala kung sino tayo kapag naaalis ang bigat ng mundo. Kaya sa'yo na nanonood nito, maglaan ka ng sandali. Alalahanin ang uling beses na hinayaan mong maging malaya ang iyong sarili. Alalahanin ang huling beses na nakita mo ang mundo sa pamamagitan ng masayang mga mata at walang pag-aalinlangang ngiti. At kapag ginawa mo, baka mapag-isipan mong planuhin din ang sarili mong pagtakas. Hanapin ang sariling tawanan at makipag-konekta muli sa mga taong nagpapakulay sa buhay. Dahil sa huli, ang pinakamagagandang kwento ay hindi nasusulat sa mga silid pulungan. Nabubuhay ito dito sa ilalim ng bukas na kalangitan. Bye-bye nami! At sa gitna ng kalikasan. Sino po